Ah, we were watching a movie noong lumabas yung results and wala kaming kaalam-alam. Lahat kami na nagwa-watch ng movie ay mga nag-exam din kasi may Discord account kami and then nandun kami nanonood ng isang stream ng isang movie and then nag-message na lang yung kapatid ko, nag-prompt dun sa nag-notif dun sa computer sa Viber and then sabi niya congrats. Tapos sabi ko pa, bakit? What happened ba? And then she said, nakapasa ka. And to God be the glory. Sabi kong ganun. And then, all of us sa Discord, hindi na natuloy yung movie dahil chinek na namin yung pangalan namin kung nandun ba talaga or the other way around. Okay, Doctor. Doctor, una po sa lahat, ano po yung nag-udyok sa inyo na pasukin po yung ganitong kurso, Doctor? Cliche and very old reason, but the yung pinaka-rason kung bakit ako nag-doctor is to help people. Yun pa din. Until now, yun pa din. Nung college ako, I don't have a plan na maging doktor. Pero somewhere between third year and fourth year college, my friends, sabi nila, ang sabi ng mga friends ko, please watch Grey's Anatomy. And then dun na nag-start lahat. And then gusto ko lang makahelp sa mga tao. Gusto kong makahelp sa community as well as sa healthcare. Yun. Okay, Doctor. Doctor, noong college po kayo, ano po yung kursong kinuha nyo, Doctor? Ang kurso po na kinuha ko po ay BS Bio. BS Bio, ma'am. After that, Doctor, ano po yung ginawa ninyo after yung pong mag-graduate ng college po? After namin graduate ng college as a DOSC scholar, nag-serve po kami as a teacher sa senior high school. So, I was one of the science teachers sa Pinili National High School noon. And then, after 2 years, doon na po nag-start yung med school journey ko. Okay, Doctor. Doctor, it is your first time na mag-take po ng nasabing eksaminasyon? Actually, ma'am, retaker po ako. Nag-take po ako nung October and then nag-retake po ako ngayong April po, ma'am. Yes, Doctor. Doctor, sa pagre-retake nyo po or pag-fill nyo po nung unang eksaminasyon ng kina-doktor, ano po yung na-feel nyo or naramdaman nyo, Doctor? Nung una, ma'am, sobrang kaba. As in, parang yun na yung last time. Dapat yun na yung last time na ite-take po yung board exam. Pero, iba yung nangyari. Iba yung plano ng Diyos. So, nag-retake ako this April. Saan po kayo nag-take ng exam, ma'am, at nag-review po? Nag-take po ako ng exam, ma'am, sa Baguio po. Dun sa dalawa, October and this April po sa Baguio po. And then, ang review center, okay lang bang sabihin, ma'am? Yes, Doctor. Ang review center ko nung first time po, ma'am, ay top-notch. And then, the retake po ay PLE RIP and Expert MD, ma'am. Sa pagre-review nyo po or sa pagkuha po ng kursong doktor, ano po yung mga challenges na dumating po sa inyo? Actually, yung batch namin, first year pa lang kami noon, dun na nagkaroon ng pandemic. So, it's very challenging na nasa loob kami ng bahay. And then, we were thinking if may COVID ba kami or wala. Or yung mga, kung ano ba ang mangyayari in the future. Habang nag-aaral pa rin kami for medicine. So, parang yung kaba, yung kaba as well as yung mga problems, parang times 2
Yun yung pinaka-dagok sa aming med school journey. Doktor, kayo lang po ba yung doktor sa inyong pamilya, Dok? Opo. Ako po yung doktor lang muna sa aming pamilya. Opo. Ilan po yung kapatid niyo, Doktor? Isa lang, ma'am. Isa lang po yung kapatid ko. Okay. Doktor, if you don't mind po, ano po yung trabaho ng ating mga magulang, Dok? Nasa government po sila, ma'am. Yung father ko po nasa munisipyo and then yung mother ko po nasa research side po siya, ma'am. Okay, Doktor. At sino lang po yung naging inspirasyon natin na kumuha ng doktor na kurso, Doktor? Inspirasyon, I think it's the people who needs help. That's my main inspiration because yung family ko talaga noon, they said, wag ka nang mag-doktor kasi mahirap as well as wala tayong pera. That's it. And ang sabi nila, wala kang pang-aral, sabi nilang ganun. So, ang ginawa ko na lang is, I prayed na sana magkaroon ng scholarship. And then, yun talaga yun yung ang inspiration ko lang talaga is to help people na nangangailangan. Kasi nakakita ako ng isang tao na walang may eyeglasses siya pero wala yung isang handa niya. So parang I want to help that person. Parang sana in the future libre na yung healthcare or mas affordable na yung healthcare natin. That's it. Doktor, pagkatapos po nito, ano po yung plano natin? As a DOH scholar po, isa po ako sa magiging Doctors to the Barrio. And plano po namin na sana dito po sa Ilocos Norte kami mag-serve.